Tara katropa, wag na nating patagalin. Katropa, naniniwala ka ba sa kasabihang no man is an island? O sadya nga bang may mga tao na gusto lang mapag-isa, lalong-lalo na yung may pinagdadaan ng problema? May mga taong piniling magmukmuk sa kwarto dahil para sa kanila, ito ang nagiging comfort zone para sa kanilang sarili. Sa bansang Iceland mga katropa ay mayroong 15 hanggang 18 isla. Ang iba dito ay pribado, habang ang iba naman ay napapabilang at pagmamay-ari ng Elliday Hunting Association. May isang bahay na tinatawag nilang the loneliest house in the world. Pero isa ito sa pinaka-safe na lugar kung tutuusin, lalong-lalo na ngayon dahil sa kumakalat na epidemya. Matatagpuan ang nasabing bahay sa southern coast ng Iceland. Misteryoso ang bahay na ito. Siguro katropa ay nagtatanong ka kung saan sila bumibili ng pagkain. Paano kaya kung mangailangan sila ng tulong? Malayong malayo ito sa sibilisasyon. Walang ingay ng jeep, walang polusyon, at malayang malaya ka dito dahil walang tsismosa. Ang bahay na ito ay walang kuryente at hindi rin ito naaabot ng signal. Kaya naman katropa, kung ikaw ay mahilig sa mga gadgets, sigurado akong hindi ka magtatagal dito. Sa isla na ito ay pwede kang mag-hiking, langhapin maghapon ang sariwang hangin. Pangingisda at pagtatanim ng gulay ang ginagawa ng mga taga dito. Dito na rin nila kinukuha ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Biro nga ng iba, kapag magkaroon ng zombie apocalypse, isang lugar na ito sa pinakaligtas na lugar sa buong mundo. Pero sino nga ba ang nakatira dito at bakit ito nag-iisa? Marami ang katanungan kung ano ang storya sa bahay na ito simula nung kumalat sa internet ang mga litrato ng isla. Marami nang nabuong kwento, pero usap-usapan lang at wala pang napapatunayan. May nakapagsabing isang magandang babae ang nakatira dito. Itinayo ang bahay para sa kanya dahil dumaranas siya ng sakit na anthrophobia. Ang anthrophobia mga katropa ay sakit ng tao kung saan natatakot itong makipaghalubilo, lalo na kapag siksikan. Takot din ang may mga sakit sa anthrophobia sa mga taong hindi nila kilala, kagaya ng sikat na Hollywood actor na si Robbie Williams. Pero sa kaso niya, agad-agad itong naagapan sa tulong ng medisina at ng kanyang mga kaibigan. Taong 1700 mga katropa o humigit kumulang 300 taon ang nakakaraan. May tribong naninirahan dito. Tinatawag silang Elliday tribe. Pangangaso at pangingisda ang kanilang ginagawa araw-araw upang sila ay mabuhay. Taong 1930 mga katropa, huling nabalitaan na may nakatira sa isla. Kinilala lamang sila sa pangalang Helgi at Holbera sapagkat hindi uso sa Iceland ang paglalagay ng apelyido. Kapansin-pansin din mga katropa na ang ilang bahay dito ay may bakuran. Dahil ito sa mga ligaw na hayop na kung minsan ay umaatake tuwing gabi. Sa ngayon, pwedeng manirahan sa bahay na ito at masubukan kung paano ba mamuhay dito. Subalit mga katropa, tanging ang mga miyembro lamang ng Elliday Hunting Association ang makakapasok sa lugar na ito. Pero pwede ka namang umikot sa isla gamit ang speedboat. Kamangha-mangha ang mga tanawin dito. Napakaraming turista ang dumarayo dito taon-taon. Hanggang dito lang muna mga katropa at sana ay may natutunan kayo sa video na ito. Huwag na huwag mong kakalimutang mag-subscribe at pakiclick na rin ng bell para updated ka sa mga susunod na upload. Maraming salamat. Don't forget to like, comment, and subscribe. JD TV now signing out.